Yung tao. Bayang yung tao. Sige pa. Wala na. Hoy. Kisok boleh maibot gitu buat mga ulo. Mga bata o sawag ko rin lagi sa hawak ko eh. Malangsi ganyan at ang pagpamimot natin. Ito na yung hugasan. Suwasan ako kayo nakabalas. Ito malangsi. Suwasan. Balas. Subaon na kanina, prito kung may isda nga ako, pinalit ako gapon mo to. Dahil yung pini depende, subaon o tula. Kaya kung isda nga akong pin gapon ito, tagtag naman ito. Dako mo itong isa, hindi tagtag ba? Ang pini ko lang yung subaon. Siguro, prito ko baka okay na niya.